SPG top secret mo? Na nakipag-ano ako sa bagong pasok namin sa trabaho. Meron din ba kayong bagong hire sa opisina ninyo? Nakipag-ano ka rin ba sa bagong hire dyan sa opisina ninyo? Sino dito ang mahilig sa bata? Ay! Yung pala yung bagong pasok eh. Hindi naman bago. Kasi luma na. Charot with Darot. Bagong pasok pero mukhang luma. At least, hindi amoy lupa. Ay wait, sino nga ba ang amoy lupa? Wala namang amoy lupa rito. At pag sinabi nating amoy lupa, ano bang ibig sabihin nun? Diba kapag amoy lupa, ibig sabihin, marami ng experience sa buhay? Ayoko sabihin yung word, baka may ma-offend ako. Charot with Darot. Anyway, kabisyo, ang mahalaga dito sa programang ito, kahit ano pa yung edad mo, okay lang yan. Bago ka, luma ka, mukhang luma, mukhang bago, okay lang yan. Ang mahalaga, magkakasama tayo ngayong gabing ito at handa ka para sa mga magbabahagi ng kanilang sekreto ngayong gabing ito. Kapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rakitera. At ngayong gabi, samahan mo ko sa isa namang pagsisiwalat ng mainit, nakakapanabik, at nakakakiliting sekreto ng ating kapisyo. Dahil tonight is Friday, araw ng mga ma-EL, as in malalambing. Kaya naman eto na po ang patikim ng SPG, as in super Wagner Secret File. Unang bembang ko, 18th birthday ko. Legal na? Unang nabembang? Di ba yung bembang yan yung nasa Maynila, yung bilihan ng mga medical supplies? Ay, bambang pala yun. Ano ibig sabihin ng bembang? Ay, di ba yun nga yun? Lugar yun eh. Doon ako bumibili dati ng bag ni Kajut eh. Charot with Harot. Ano ba ang mga nararanasan ng isang taong tumungtong ng 18 years of age sa kanyang buhay? Ako, 18 years old ako. Siguro doon ko na naranasan na magsuot talaga ng legit na bra. Kasi dati naka-baby bra lang ako. Late bloomer, 18 years old, tsaka lang nag-legit na bra. O yung may mga cup na. Kasi, nung before that, talagang nainggit na ako sa mga klase ko kasi ako naka-baby bra lang ako all the time. Tapos sila naka-legit na bra na, yung may mga cup sizes na. Ewan ko ba dito sa nanay ko, late na ako binigyan ng bra talagang tunay. Anyway, abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kapiling pa rin ang inyong Basa Princess, DJ Rakitera. At ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na po ang programang SPG, as in Super Wagner Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa
Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files.